Patay naman po ang isang lalaki matapos pong saksakin ng nakababatang kapatid nito sa barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Batay po sa investigasyon po ng pulisya, ginigising ng biktima ang sospek upang ipaalam na itinakbo sa ospital ang anak nito. Ngunit hindi nagustuhan ng sospek ang naturang paggising niya. Sa gitna ng insidente, habang natutulog na muli ang biktima, bigla itong pinagsasaksak ng sarili nitong kapatid. Ayon kay Nanay Flora, ina ng biktima ng sospek, lasing at nasa impluwensya ng iligal na droga ang sospek nang maganap ang insidente. Nagtamo ng 5 saksak sa bahagi ng kilikili, likod at tiyan ng nasabing biktima. Sa kabila ng mga sugat, nagawa pa nitong makalabas ng bahay, ngunit nang makita ng sospek, muli itong pinaghahampas sa padera. Agad namang nadakip ang sospek at kasalukuyang naharap sa kasong homicide. Nagpaabot naman ng paghingi ng tawad ng sospek at giniit na hindi niya sinasadya ang pananaksak. IFM News. IFM News. IFM News.